Ito nga pala guys yung pagluto ng natural na bangus. So meron tayong sitaw, may talong, at meron ding sibuyas at kamatis. Ayan. So lalagyan na rin natin to guys ng pechay para at least mas lalong sumarap. Nilagyan lang natin to ng tubig, ng paminta, ng asin, at syempre konting asukal. So ito guys, ganito ang pagluluto ng mga Tagalog ng natural na bangus. So sinabawang bangus. Yung iba kasi sinigang, pero hindi natin nahaluan ng sinigang mix para natural na natural. So ito yung luto guys na wala ng arte-arte, basta panigurado. Pag naluto ito, sigurado masarap. Hinaluan din natin to guys ng sili para at least may bagsik. Kasi nandito tayo sa Bicol, so karamihan ng mga Bicolano talagang gustong-gusto ng sili. Pero ito, konti lang. Madali lang lutuin to guys. Halos mga 5 to 10 minutes lang luto na. Yung iba kasi guys, pinatatagal nila hanggang 30 minutes. Pero tayo kapag nagluto tayo ng ganitong Tagalog, sinigang version, natural na sinigang, napakasimple lang. So 5 to 10 minutes, luto na. Basta lumambot lang at saka makita natin na medyo luto na yung bangus, okay na. Magluluto kayo guys ng Tagalog sinigang, mas maganda piliin nyo yung belly, yung may ganyan na parang kitang kita yung taba. Ayun, sa tiyan, syempre wala nang ibang sasarap kapag may ulo. Dyan kasi guys maganda yung sinupin yung pinakaulo kasi napakaraming mga laman na nagtatago sa ulo. At ito nga guys, hinihintay na lang natin kumulo at lumambot ng konti at maluto ng konti itong isda at pwede na tayong ihalo ang pechay para pwede nang ihain. Sigurado guys, kapag may luto na ganito, panigurado box office talaga. Siguradong taob yung kaning labig Ito na nga guys, nandito na yung pechay. So 1 to 2 minutes at pwede na ihaguin dito sa kawali natin at pwede na lantakan. Gastos nga pala dito guys ay 65 pesos. So kasama na yung mga gulay at nakita nyo naman, pwedeng 2 to 3 servings. Ayun, talagang busog na busog, sulit na sulit ang pagluluto natin ngayong araw na to.